Hello, madyaw, maayong adlaw sa tanan nga naminaw. This is On the Sunny Side podcast where we share the stories, perspectives, and the experiences of each and every Urian. New episodes every week. This is the podcast for Urians by Urians. Disclaimer. On the Sunny Side topics are based on existing manuals and handbooks for students, faculty, staff, and officers of the university. Views expressed at the forum by members of the community are of the individuals alone, unless otherwise stated. FSUU does not condone any act which intends to inflict harm on any individual's rights and freedoms, academic or otherwise. Hello everybody, good morning sunshines. It is December 1, the last month of the year, and what happened to November ba? Murag taod-taod pod ko nakaingon na tong opening spiel, that's why medyo nakakapanibago. But before we jump to our episode today, we'll just atos ang i-summarize what happened to November nga nang wala tayo episode na to. Well, it's somehow one of the busiest month sa mga Orients, pero what happened to November ba? So first, we had our academic break, and November is the Children's Month, and we had our Mindanao Peace Conference, and we also have our hosting the Orion Way. So hosting the Orion Way is kanang mura siya og symposium or slash seminar for our students, mga schoolmates nakin, mga schoolmates na ako nga inyohang makit-an. So dili lang ako og si Ate Raven ninyo. So we'll be seeing new faces, new personalities, and much more joy for you Orients by Orients. And syempre nag-break bi ang Katniel kagabi, di ba? Akong mga kauban rin kay, di daw sila affected. Affected mo? Di sa magpailakin sa mga kauban naman. Pero, yeah, so nag-break ang Katniel, somehow murag highlight sa November, kay murag, you closed the month so well, murag, wala na yung mga haka-haka. And syempre, nag-birthday ko. But ladies and gentlemen, for today's episode, we'll talk about, since December, by the way, is Career Guidance Month, we'll talk about the plans for our future and for our future career. And with me here are your student leaders from, well, nakaubanan niyo sila sa Sunnyside Live atong U-Days. And somehow, dili na gid sila ingato kahilungon karon. Daghan na kay sila baon yung mga chika. Without further ado, ladies and gentlemen, please welcome here on the Sunnyside podcast, the president of the Basic Education and from the Morelos campus and from the BP Pueblos, and syempre ang Supreme Student Government President sa College Department. So, pwede niyo ipilay yourself as if nawala mo na, wala pa. Let's go. So, hi everyone. I am Anikka, and I am the President for the Student Administrative Council sa Morelos campus. Hi, Anikka. Hello everyone, I am Khen Palima, the SAC President of Pueblos. Okay, thank you so much, girls. Ay, nabalik si Press. How about you, Press? Hello everyone, I am John Ibe. I'm the Executive Council President of SSG College Department. Wow, so Press, how did you start your morning, man? Good morning, by the way. Good Morning. Good morning. Good kaayo, and actually, medyo nasad ko gamay sa panghitabo gabi gapon chares. Pero okay lang kanang basin maka-move on na siguro taan sa kanya. Mapi nag-move on. How about you, Ken? Maki-move on. Actually, we had a quiz na very major. First subject 7:30 a.m. is pre-calculus quiz, and then assignment, and then currently karon nagklase mi sa physics. Shout out lang sa teacher sa physics. Hello, ma'am. Hulman ka naman si Ken. How about you, Miss Anikka? Okay ra, actually nag-overtake kagay na butang. Ay, na-affected mo di kayo. Bitaw, shout out sa ko mga classmates nga nag-explain sa among teachers karon kung asa ko. Ay, anak ko diri. So, biya jud ko nag-expect kay ani, pinako like podcast ng inkudrata mo. Di makita ang naong, makita ang naong. Actually, ito yun mo kay special guest. Bitaw, siguro somehow tradition pa, pero ambot nga nung in-live, pero dito nga. By the way, ang atong mga episodes, you can stream on Spotify. And speaking of Spotify,
pwede na mo mag-rap sa inyong year. Who's your favorite child artist? Ito, so much for that. Today's episode is about career guidance since it's career guidance month man. And speaking of career guidance, prepare ang ato ang mga butihing guidance from the ato mga guidance sa guidance office ato ang sa CB lobby. Nakato ka dito, press? Wala po ko. Nindot kay dagan kinakabutang dito ang what is your future career? Ay, Like ang mga answer dito mura kay siyang exhibit. True, ang mga answer dito kay future nimo. Ganun. Pwede design na. Nasa curriculum. But anyways, let's talk about your plans, careers. Kasi mga ko ano mo diri ba na dyan may career nga path akong tahakon. Kani firm na akong career gihulat lang mo ganito ko. But first, what ta sa kanang medyo soft sa question. Soft. What is your childhood dream career? Ako na? Sige. Try. Yeah. So, my mom is a lawyer and then my dad is a businessman. Tapos, ever since, like, katong bata pa jud ko, I wanted to become a doctor. Kay my dad was sickly man gyud. Tapos, around 2013, nag-undergo akong dad og heart surgery. And then that time, nakaingon jud ko nga, okay, gusto ko mag-cardiologist. Especially when that time, gistorya jud ko siyang doctor. And then, like, abigid na ko, mo na to. Ano jud ko, every time i-ask ko o question nga, what do you want to be when you grow up? Ako jud ito bagay, gusto ko mag-doctor, I want to help, blah, blah, blah. Pero, karon kay Marga na, wala na ko kay wala. Or yeah, na-change na siya. Pero, kana jud, like, thought ka gid na ko na nga dream. Pero wala pa kayo sa future. Thank you. How about you, Ken? Actually, ever since I was a kid, I always wanted to be a doctor. Specifically for children because like I love taking care of kids, children, or just playing with them because ako medyo pagkabata kay sige ko glaag. akong anak na more kasaban sa mama papa kay uli na lagi kay sige glaag. And yeah, and I guess up until now I still want to help children in general or to be in the medicine field but I'm still deciding. Gar. Pero di ba kung gusto mo mag-med? Pero hindi na gusto na laagan way ko sige bunalan sa una kay sobrang ano laag. Vlogger. How about you, Press? Actually, same ra gid gyapon no. Med pod. Yeah. Actually sa una ko kanang i-ask ko, gusto gid ako ang kanang mag-doctor ko. Pero grabe gid na changes gid. Pag abot na ko sa grade 10, na change na pud siya no na kanang what if mag-teacher na lang ko. So, kuan kanang tunga-tunga gid sa among kanang quarter sa year, na-change na po siya. Gusto na ko mag-business. So, nag-take og EBM, grade 11. Yeah, and then, tunga-tunga na po, gihuman na ako ang first semester, and then, pagka second semester, nag-transfer ko to UMS, kanang Humanities and Social Sciences. Kay gusto na gid pud nako mabalik ako ang dream na kanang mag-teach na lang ko. Pero pagka-college na ako kay naaman ko sa information technology. So, murag, dako kayo ang change good na kanang murag, na-realize na ko nga, murag, mas bagay ni sa ako siguro. So, as of now, kay, wala man gid pod ko nagmahay nga, kanang gikuha na ko ni siyang course, and then, ipadayon lang gid pod na ko siya. Padayon mo, pero grabe ka dako jud nga changes sa ako ang kuan sa akong dream jud. Pero siguro Chris, imagine from kadto nga time kina kay mga nakuhaan og inspiration nga nang gusto kang maging doctor. Maybe sa among family siguro nga kanang gusto gid nako makatabang gid. Pamilya man gid permanente ang atong inspiration, di ba? So maybe sa pamilya siguro. Okay. So gusto ko like them, gusto ka makatabang sa kapwa, ganun pod. Oo, of course. Walang gusto ko mahimong kapwa ba para haya-haya Haya. Chilling like a villain. Pero bitaw, yeah, so ikaw gusto mag-med. Actually, no, agi pa ko nga na gusto ko mahimong doctor pod. Pero sa animals, like veterinary bitaw. Pero kadto nga ko kinder pa ko ato. I was preschool, and when nagsulod ko elementary, digger, like your mom, what she said. Ganaran kay among our neighbors, they always tell me nga tabian kay talkative, and inga na day ang kuan. What kasi ko na kanang murag
suda ikon sa word. Sorry, katniel mong good bitaw pero murag inga na ang katangian ba? Katangian sa isa ka lawyer daw to be an. So yeah, parehara pud sa inyo ha. As I went through life, mga challenges and face different day, mga ganarns, nag-change pud siya and just like you guys, karon murag what's next mga. Pero stop that there. Next question ta, how would you feel when you think about building your career? I feel like mix of excitement and nervousness. Kasi excitement in a way nga kanang excited bitaw kasi mong future career, pero naagi hapon ang kakulba na kanang maguna-una ka kung i-take ba nimo ang naman gid na yung mga possible risk, di ba, sa work. So excited ka and then nagit pud sa imong heart na kanang ang kanang kahadlok, di ba, nga unsa kay possible may tabo sa akong trabaho, yan, kanang hadlok ka makasala, pero kanang moto always gid na ako ingon sa akong self nga kanang tarong lang pud na akong trabaho and then dili ang gid pud nato malikayan nga kanang perfect nga kanang employee, di ba? So naman gid na yung mga flaws, pero along the way makita ram pud nato kung ahat nga part sa life or kanang unsay need nato i-change, di ba, sa atong attitude ba, sa ato ang ethics, di ba? Nice ka, Pres. Pero tinawag like in life, lisod you kayo mag-take og risk. However, Monkey D. Luffy said, if you won't take risk, you can create future. But somehow, for some, like, na yung mga risk nga kanang dako ra kayo too much for something. And when we talk about dreams, I think everything is a huge matter para i-consider. And kay one decisions when you make up your dream is somehow maka-affect sa imong future. At the same time, nga lisod yung kayo mag-take og risk. As a graduating student, I agree with you. No pressure kay kano. Uy, wala ko wala pressure. No pressure at all. Pero nagana ng heart. Pero how about you girls? When you think about your career, ano sa inyong ma-feel? As for me, I mean, as a grade 12 student, also graduating padulong college, it's kind of overwhelming because like it's always a question that you always think na marag, what will be the future? Mag-unsa ko sa future? If ever I'm going to take this path, then what am I going to be? Am I going to be like stable in the future and such? But I always remind myself to be present in the moment, that even if that I am valid to feel overwhelmed or like feel worry about my future, but the most important thing that I should think or like always remind myself that what's now or like what's the present as of now, it's what I am doing right now, it's also gonna make things like a little bit steps for the future, Like one step at a one time. step at a time. Yeah, I read a quote once. It said that, I know it's not a quote, more of a story bitaw, like someone with a guy who went into a kind of foggy na place, and he's asking where to, asa siya padulong, na siya destination pero wala siya kabalo unsa yung agianan. And pagtanong niya sa floor, ang ilang makitaan kay kung unsa yung Footsteps. ang mga footsteps. And dito ang lesson dito kay kanang take only what you can right now, like one step at a time, and then mahitabo na musunod ra dayon. Pero ako ato kay siguro dili pud ingana, siguro when we take one step at a time, we make sure pud siguro na that one step is making us happy at the same time. Pero yeah, ingana, complicated gid ang life, guys. Like It's complex. true. How about you, Miss So, Anika? ito question. Which step would you put, right or left? Without how would you feel when you think about tama ba? Ay, my future. Actually, same raman siguro sa tanan. Like, at first, murag overwhelming. Ako, like, as a grade 10, makain ko layo pa jud ko. But, Pero layo na ka. pressuring kayo sa, like, part nga, kanang sa strand, magpili og strand, kanang kailangan ka mo pili og strand nga ma-fit sa imong course, and then like knowing now nga katong mga friends nako nga nag senior high school during the pandemic, nakaingon din sila nga mo-affect jud daw, like kay namo ko'y friend nga nag-EBM siya pero ang iyang course may something STEM related, so naglisod jud daw siya og adjust.
So murag ako now nakaingon jud ko nga murag ug unsa jud ay ang imong decision karon dako gyud siyang impact sa future. Pero like recently kuan jud kanang na pressure pud ko in a way nga mag-think ko like asa ka ako in the future, like oh my god akong like especially now nga akong brother kay murag ga-focus pud sa iyang career. Murag na pressure sad ko nga like hala kanang murag na siya sa iyang journey of being stable bitaw. Pero ako makaingon ko nga layo pa man ko ana kay di only same og age. Pero kanang ma-pressure ko sa fact nga like kailangan jud ay nga murag mutuo jud ay ko anang you only have yourself in the end. So you have to carry yourself jud ay nga kailangan you have to supply sa imong needs and everything. So karon ma-overwhelmed nako pero na-learn nako i-surrender jud ako kang Lord. Oh my god, ka-just nun ko. Pero like kuan like kanang I've murag na-learn yun ako karon like I really pray yun so hard nga dili jud ako mapugnan mag-overthink pero like na ako unsa may makuha ako if mag-overthink ko so ako na yung ako nga Lord ug asa ko nimo dalon I know nga your plans are bigger than mine so yeah pero yeah ikaw kuya Ako? so you Every time, well, as a graduating college student, graduating 4th year lang, di pa ko sure, pero bitaw, yeah, I'm on my thesis right now, so, ana. Pero hayag na gamay. Well, pag mag-story of future, somehow maghilom dyan ko. Pero karon di ko pwede maghilom. Kaya ninyo. Dili ko into kanto. Gusto, maingani mo ko in the future, like that, ingani. Wala ko precise plan, actually. Like, the only decisions that I want is kanang decisions na ma-happy ko in the future. It doesn't matter unsa akong job or ingana. It's just that moto lang jud ko nga. Yeah, it's kind of heavy. Actually naghunaw na ko ani nga topic kagabi niya. Jud ko moabot jud nga time ba. Mobalik sa ako ang question. Charles. So, yeah, when I think about my future, ma-pressure ko pero dili sa about tungod sa peers, family. Ma-pressure ko tungod sa akong self kay pilian mo jud sudan. So dapat jud gumawa. dapat siguro Ano ka nang dito kumakaon gulay? Uy, mukhaon ko gulay. Nalang ka mo jud ka kay para makapait kag karne. Ikis lang sa okra mo kaon ko gulay. Pero ingana bitaw nga kanang simple nga mga butang ba like lisod mo gud kayo sa social media kay like show kay tanong kanya sa real life day kay wala what if no graduating na ra ba ko so wala na allowance kay nga ma-pressure ko pag wala na allowance isa putla mo ha pero yeah nga na maglibog ko kay sa akong self murag taas kay ko expectation somehow di mo siya expectation pero gi-pressure lang na akong self kay dili po gusto nga moabot ko sa akong future Peter Carl nga murag sa man daw ibastan lang yung life murag nga na bitaw I know I'm not perfect pero di po gusto mahimong patapon but yeah, nga na. Thankful lang po ko somehow kay kabalo ko, dili ko ma-pressure sa akong kon. Wala ko na pressure sa akong thesis, pero char. Pero wala ko na pressure sa akong thesis kay kanang kabalo ko ba nga. Just like what you said, nisalig po ko. I'm working on it, we're working on it. So, kung maning kamot lang, najoy nindot na outcome. And kaning akong pagkakuan college student, labi na pagka-graduating kay somehow maraming ko kung ganus ako graduating mana na ako sa next part sa life mo jump na ako dito sa another place mo dili na mo koy nga naka-pressure parehatong namili ko college strand di ba grade 10 no lisod kay mamili jud college strand ingan ha story time so nag-try ko sa I am from Bayugan so nag-school ko sa Compre public and after grade 10 gusto ko mag-try something somewhere nga bag-o mo to nag-try ko SSU nya murag dili bitaw ikuan murag dili itugot sa panahon ba sa Bisaya nga pagka dili itugot sa panahon and when that phrase nga kanang dili itugot sa panahon dili pasabot na murag i-decline ito yung gusto but something or somehow I redirection kay kadtong nakastay lang gihapon ko sa Bayugan na ako'y mga nakaila ng mga friends that became a comrades by the way sa akong life medyo OA ko when selecting friends kay nako'y mga kaila lang friends, usual. Pero there are people whom I kanang consider as comrades. Kanang kaya na ko i-con bitaw sige ikaw bahala sa ko ha. And yeah, until now, ingana gyapon among closeness bisag lahi-lahi na may og path giagian. And tungod pud sa ilaha kay dito na yun ba nga okay ra giday mahimo kang lahi sa mga gusto nimo kay sila daghan kay mag-criminology niya na mag-nautical ana. Pero one thing na naka-kuan sa ko maka-decide on my own when I move out sa mong balay ga rent biyo karon and diha ka makaingon nga kanang
dili na ako kinahanglan guro i-pressure, kinahanglan lang nako planuhon ang tanan. Kaya pero maka-pressure gud hapon sa self. Whatever. So now, kakuha na nga episode ay hadlok no. Listen gyud Kasi serious sa gawin Like ko. heavy. Dili Dito siya mas mandiay. may madunggan biya nimo ni nga podcast sa Spotify. So, nine chances nga mga 10 years, mga 10 years puhon, mamino ka usaw magipangyaw-yaw bi. Nabasindig ana early kay day, just ko Lord, wag naman sana. Anyways, let's go to another question. So, what do you think you need to decide on your career path? What do I think I need to decide sa akong career path? Siguro, like, wala pa ko ma-think karon. Layo pa siya. Pero, feel ako, kailangan dyan ako i-decide if nabadjud ko yung passion for it. Yeah. Like, especially, like, my mom is a lawyer, as I've said earlier, so, nadya yung pressure nga, kanang imong, like, daughter or son, ma-lawyer pod. So, ako, karon syempre, nadya yung kuan sa mga tao nga, ay, mag-abogado pod ka, like your mom. Ako, yung first question sa akong self is, ganahan ba ko sa akong buhaton? Kay like, murag, if mag-lawyer ko, for the sake of reputation lang sa akong mom, murag, it defeats the purpose ba? Nga, dili na ko mapabulgaran ang mga tao in the right way. Like, kay if, like, kanang lawyer ka, you have to pour so much, kanang dapat dedicated ka. Kay, kuhan good na, kanang murag, dili good na siya, easy lang. And that's the same, if mo work pod ka sa medical field, like, you have to also kanang maglaan jud ka og time, especially if kanang kuan kayo like hectic jud ba ang schedule basta med. So like nakaingon ko nga before karon like na-realize jud ako nga ako man like I am working for myself, you know? So like nakaingon jud ko nga dapat akong pilion kanang malipay jud ko kay in the future ako man ang mabuhi sa akong buhaton and dili man ang lain tao. So I think mao gid na ang ako i-decide nga kuan kanang kaya ba nako like nabadjud ko yung purpose ani dedicated ba ko and kaya ba nako panindigan. Panindigan. Pero bitaw, that's one thing ang murag maka factor when we decide on our future. It's about passion or practicality. Pero ouch! Sakit nga ako itong istorya. Pero how about you, Ken? I think I'm going to also kanang same ni Anikka na I think about like the question na, if I'm going to pick this career path or job, do I also see myself waking up every morning to go to that office or everything? And then, kanang bitaw, muli ka sa balay without thinking na, okay, I did my job. Or like, while you're doing your job, it's like, imong isip na lang is, I want to go home. It's like, I also want to feel the burning flame that if I'm going to wake up every morning, then at least I am also enjoying it. And because bring up ni Kuya ang question between picking passion and practicality, because what I have observed is a lot of students, especially sa akong mga peers na grade 12, is that kanang maglisod sila pili kay it's always the question na, am I going to pick what I am passionate about or the practicality na makakwarta ko? Kay, of course, not everyone has the kanang if ever na job na passionate nila pero they think na it's not practical enough because society tells us to ingana. Pero I always think na at least in a way na if ever ingana man lang somewhat mabalance bitaw nato na even if this can also bring practicality, I can also kanang perceive myself doing this job and such. How about you, Bri? Okay. Bri, bitaw, tinood dito. Ouch. Okay. How about you, Bri? To decide on my career path, I believe I need also the combination of self-exploration and discovery. Diba? Okay. As what Anikka said, and we need to be passionate, diba? And not only passionate, but to be practical, no? Okay, kuan man good, usahay kung dili bitaw ta passionate sa atong ginabuhat sa atong work, kay maybe it can cause damage sa company or sa atong gitrabahoan, diba? Kay kung practicality lang atong perminti hunaon po
kay murag wala to gi-consider ang kanang what would be the possible risk na mahitabo sa company kay syempre bisan worker at mo reflect ba gid na as a whole, di ba? So that's Oh, thank you, Pres. So, yeah, as a graduating student, ringing na pud bitaw passion or practicality. Though di ko makaingon nga like grabe na ako practical. Kay gastador mo ko IT. Pero yeah, ingan na kay as what you said nga kanang I mean, nakuha ko to kanang kung makita ba niyo myself na being happy doing it. Pero yeah, ako hamo ko passionate sa aglag-lag mo pa. Pero bitaw lisod na kayo, no? Lisod dyan kayo. Kasi move na tayo next question dito. Pero bitaw, kani, somehow marami siya og reflection bitaw kung asa mo karon og asa mong padulong. Ikaw Pres kina naman nga sa college, di ba? Tapos sila kay ikaw pasuluday pa og college, pasuluday og senior high. In that certain positions where you are right now, what is your dream job? Like sa karon nga, di ba kagaya na inyong childhood dream to? Karon nga state. What is your dream job? Akong dream job is to become a lawyer. Karon. Oo, karon. Kay Wow. actually gusto ko mosulod og law and mag-corporate lang. Kana mag-focus ko sa business na lang dayon. Pero wala pa ta kay wala sa plano ni Lord. Pero gusto rin ko mag-trophy wife. TikToker man din. Pero bitaw ka ng kuan, like makakita ka sa TikTok kan bitaw mga day in a life. Kanuro kay kan pwede mag-small loud din na lang. Nana, pero kanang ma-sync pod biya nimo nga wala biya gid sila niabot ana nga point sa ilang life sa kung wala ilang hard work. So like makaingon gid ko nga sige lang kay lain-lain magita og storya tanan. Pero as of now gusto niya ko mag-law. Actually, kanang, di ba, if mag-law, na pre-law. Nakasink gali ko, what if mag-engineering akong pre-law? Like, na. Pero, ambot, if suktan ako, nagtanaw ka ni Ron. Pero yeah, kanang, as of now, more gid na, I hopefully, kanang, kung ano man noon, kanang, decided na gid ko, after sa death sa akong dad, nakaingon gid ko nga, I won't pursue na lang yun, murag cardio. Kay murag heavy na siya for me. And then like, basin, oh my God, emotional na ba ko nga pagkatawa? Basin pag-skwila na ako, maghilak-hilak na ako. So, ko, murag mas bagay po sa ako ang mag-law. Kay katong ever since, like, as a kid, ingnon po ko nga, tabian ka. Tapos like, tabian ka, mag-kuan ka, mag-abogada ka, mature ka mag-kuan. So, like, nana ko nga, bitaw, wala ta kibaw. So, like, kanang, nidako dyan akong interest sa law. But now, murag nakathink ko about my pre-law. Diha na pud ko murag unsa tawagan na nasangit nga unsa pud ka akong pre-law kay I wanted to take legal management sa Ateneo. Mami. Pero yeah, pero kanang unsa tawag ani na may mga twists and turns sa life. So, nagaingon ko, hay, sige, asa lang ko dalon. Pero yeah, mo na dyan na karon. Gusto ko mag-law. Pero, diha sa ko sa pre-law ako. Sige lang, layo pa. One step at a time. One step at a time. Mag-senior high pa ako, okay na. How about you, Ken? I love the confidence. I think sa ako ang part, it's kind of opposite kang Anika. Because, to be honest, to be genuine, I am still deciding on my career path. Even though I have options, because I am the type of person mentioned na I like exploring and discovering to the point that I have a lot of hobbies na yun sa din na, okay, sayaw, go, sing, go, everything, hosting, go, everything, like, debating, go. To the point na, sa kadaghan bitaw, it's like, you don't know which to pick or which one to do. But I think, I am still deciding on my career path. What I am going to like i-navigate bitaw na or i-assess sa tanan na kung gusto na pang buhaton, and also the practicality, at least ma-balance out, then ma-redirect kung unsa na mga course mo fit sa. Yoms. How about you, Pres? As a Okay. college student, sa'yo mong pressure na kayo. you foresee ka rin. My career would ideally involve with where I can continuously learn kanang since IT man ko karon, di ba? Maybe
maybe gyapon bisa na actually makaingon man ko sa akong self na kanang goal-oriented ko no, na pagkatao. And as a student leader sab, naapod sa akong heart na mahimo nga public servant. And then di ba mo man na sa ato ang kanang mahimong public servant, pero tungod ra pod siguro kay nadala ta sa situation sa atong state sa karon, di ba? And then kanang ipadayon gid pod nako ako ang gikuha nga course, di ba? Nga kanang dapat nga kanang kay naningkamot man ko para ani dapat gamiton nako ni siya, dili lang for the degree lang ni siya, dapat gamiton gid nako ni siya. So mao to, basin sa future kay it's a combination of a public servant and as an information technology. Kami si Pres. Dili karon kay president ka sa student body sa college level sa Oreo. So next sa ko sa community na jud na ako. Pohon. Or basin dahil nadala lang da sa kuan sa quality sa atong state, di ba? Karon. Kami jud ang Pres. Pero bitaw no ingana gid siguro when we pag college kabantay mo murag kung sa career pa siguro yung murag ka ng career shift bitaw. Like wow, okay ako pa mag-share ko sentiments. Okay, di ba ikaw nag-IT ka, tapos ikaw nag-kuhan ba karoon sa imong course? Kasi ikaw gusto, naghunaw na ka sa imong pre-law. Well, ako, I am a communication arts major there sa Orius. Pero ayaw pag wow, this is not really my course nga kanang number 1 jud. Yeah, sad to say. However, wala ko nagbahay kung aso ko karon. And tungod mo sa COVID. Like, naging mga certainty sa life nga murag makapa, boom! Like, it was grade 12 when Mama and I talk about college nung niuli siya. And it was heart to heart with nga. Okay, ngani. By this month, dapat kay para mag-move out, kay I'm going to somewhere with Char. Di na ko din nga nakalayo. But somehow, more life-changing ba, kung nahitabo to. And then, April 14 or 13, tong nag-COVID nga, i-lockdown ang mga airports, ganun. So, wala. Tanggong sa Bisaya pa tanggong nga kanang wala mahimo. So abi na ko ato nga kanang murag this is just for a while. Okay, wala lagi sa leader ng mga pandemic. And then niabot ang nag-skip na ang July and August. Tapos kadtong July and August kay murag dugay kay sa akong panahon ba di mo tanaw calendar. So wala ra naman college. I was shocked na lang kay gawas na ang entrance exam sa akong gitaken nga state university. I passed. Luckily, sa isa ka akong gi-examan, wala. And then kadto kay ano ko dili ko diri gusto nga school kay nana niya. I ask myself nga, unsaon man ni? So mo to nag-decide ko mo stop na lang sa unya nakita nila sa ang Orius. Actually someone special nag-introduce ako o nag-enroll sa ako diri sa Orius. Mao na ako diri karon. And then pagsulod na ako diri wala man akong preferred na course. So unsaon man ako nga dili man pwede ko molayo kay basta di ko pwede molayo sa amo akong asa ko sa una kay nay personal matter. So dito nabutang ko sa communication arts as what you said, wow. Pero ingana ko sa una napawaw po ko kay gusto ko mong broadcaster sa TV. Pero dili man jud kanang gusto lang nako pero pareha mo gusto mo agad kanang sobraan ka curious ba. Like I have too much on my plate. Kanang wala ko kabalo unsa ako lang gusto na ako mag-try kay you only live once ang good ang akong motto sa life. Tapos ingana pero though somehow murag na a course shift or interest shift wala na og gikuan bitaw wala na og gilabay ang chance though ang kaning course kay mo mga kwan ko per minute wala na og gi-degrade ang course na dili na ako gusto. It's just that it's something nga murag one of my top courses pero dili gyud ang siya ang number 1 pero blessed bitaw when pag ang kanang faith na ang mulihok ba kay wala jud ko nagkuan na diri ako pero daghan kog na learn and kanay nga na dito na di ba as I said as a young one gusto ko mong lawyer dito na discover nga pwede man din mong pre-law course ang communication arts and yeah kadto pero karon nag-contemplate po ko nga gusto ba ako mag-law kanang nano po sa nga part ba human ako sa kuan and siguro ingana pud siguro nakapa-interesting sa life when we don't know yun exactly what will happen. And yeah, siguro kog yan no. Pero grabe gyud nag-loading jud karon nga what's next. Pero katong senior high ka like i-consider ba nimo ang imuhang like
strand ni mo? Yeah, gi-consider gid ako ang strand kay humanities and social sciences kay gusto po like ko like yeah kadto nga time gusto jud ko mag-law. And kadto timing anto nga naay yung dito sa akong school sa una. And pero wala gid to nga gusto nako ni kay para ni sa akong future. Gusto lang nako kay interesting ang mga subject na nakita nako. Inga na lang bitaw. Actually inga na jud ko ka basic guy nga kanang mag-trust jud ko sa akong asa ko dalon. Ni G. What up, G? Murag jud ko kaysa sa ako ang own nga kan ba kay mahadlok man jud ko kuan kanang mabroken ko sa mga expectation kay as what I observe in life pag mag-expect ko murag ang kabalihan ko mo gawas. So that's when nakaka-come up ko nga sige magtarong lang ko kung unsay na ako ron kung asa ko karon then it will follow. And when it comes to career, siguro ang gusto lang po na ako kay kanang kung happy ko. Kay pag happy man gud daw ka, kadoy mong giingon, pag happy kasi mong gibuhat, then mosulod na po diha ang practicality nga kung happy kasi mong gibuhat, una di na mag-matter sa imo ang pay. Pero when magkadugay, murag diha na bitaw, the important thing is dapat happy ka para passionate ka and motivated ka mo. Anyways, nawala to sa talks a lot in podcast today. This is on the Sunny Side podcast. So next question. What could get in the way in realizing your job or career that you want? So kaning mga hindrances. Fear. Wag na siya. Like Fear of like in general, kanang fear gyud like murag kita magyud like sa tong life. Daw gyud twists and turns, daghan gyud mga unexpected nga mga happenings. Like, makaingon ka nga, oh my God, plaster naman, untana ko. Pero ganun, miawat pa ni, kana-ana. Pero karon mo dyan akong maingon nga, fear gyud kay for example, like this is, mo na gid niya ang imuhang outlook sa imong life for the next 5 years. And then, boom, na mahitabo. And then, murag makaingon kag, ay, kailangan na po ako ibago. Siyempre, mahadlok ba ka sa part nga kanang, kaya ba na ako? Kanang gusto ba na ako? Pero, mo gid na akong na-learn karon nga I think that's the beauty of life. Wow! Beauty of life in a way nga kita gid tanan nagitay fear and then from that fear makakuha gid ang courage bitaw to face it. And I think that's how we get to shape like ourselves for the future. Kanang atong kahadlok naagid na siya always pero the more we face it, the more ta makaingon nga ay murag kuan man gid ay kanang it's not a big deal than you expect it to be. Like, okay, marag, dako ra jud ay ko og expectation. Kanang, labi na karon sige, like, overthink, pero I have this, my best friend, ningon din sa ako nga, unsa man nimo pagkahibalo nga, wala pa man ka. Like, adisir na una aog, na ka didto. Like, sige ko overthink nga, ay, uy, saan man ako? Like, what if, kanang, mabagsak ko? Ana. Tas ningon din siya nga, nabagsak na day ka. Anya, ningon ko nga, wala pa. Ningon din siya nga, wala pa man, so ayaw sa una-una like maka-find ra ka og solution pagka nang ma-face na bitaw nimo. Ako magud as a person kung if na problem, overthink na ako para og nana ang problem, at least na ko'y solution. Expect na ako. Okay. Hi, expected na. Pero karon like recently na kayo din ko nga ang life kay puno gid og kanang like oh my God, interesting ba di ay kanang daghan jud ay kayo kay makaingon nga like makaingon ka sometimes nga kanang sakto pa ba ni? Like, kanang ani pa, like, kanang murag, deserve ba jud ni? Kanang inani, like, kuan man ko, pero kanang niabot man ko ani. Pero, na-realize gid na ko nga, kanang, kung unsa ang naa sa imo now, mo na lang sa jud ang i-focus. Kay, like, for example, if magpadala ko sa akong fear, nga mo jud na, ang think na ko nga, kanang hindrance sa ako ang career, then, murag, lisod-sad kaayo, murag, wagid ko ilihok, ana. So, nakaingon jud ko nga, sige lang, kuan na lang gid ay kanang faith above fear na lang gid taani kay if permit mo padala sa fear mabira gid ta pababa. So like, you know, you never know what the future holds, so let it go and yeah. Wow. Let it go. Ano na lang jud. Elsa man di ay. Let it go. Hinduta to eh. Well, yeah. How about you, Ken? Maybe mo connect po siya sa giingon ni Anikka na if there is fear, I always also believe na the biggest enemy you can face is also yourself. Diba? Like how na kung i-connect na to when it comes to like having fear what the future will holds, it's also believing in yourself that despite that you don't know what will happen in the future, but because if you believe in yourself, it's like I can handle, I can
I can stand still despite the challenges that I'm going to face. I can still stand still or face in my own fears or challenges on my own. For example, that despite sa mga ani, it's like daghan man yung hindrance if like kanang moingon ka na di na ko kaya oy kay I feel like I'm too far and like being left out na murag layo na kay sila tapos ako kay naapa ko diri. Pero I always think na despite na layo pa jud ta sa atong gusto na abtan, pero there's also your old self thinking na ganahan po siya moabot sa asa ka niabot karon. Oo. Later jud eh. Pero without tinawag dito na no kay yo kanang tungod sa ka-surprising sa life murag karon gyud murag naka-state nga dili nimo deserve. Makaingon ka sa imong self pero everything what you have now and you experience can deserve gid pala nimo kay you did well sa imong past self and sa imong younger self or sa imong older self murag makain siya nga siguro kung nawa sa perspective karon proud po ko sa akong nabuhat karon. Kaya ako ha as well host, an Orient host, makain ko nga kung sa perspective sa akong self sa una nara sa balay magtanog sa Sunnyside every Wednesday makain ko nga proud gyud ala ako nang nadaan nakita na kay I just started of kanang magtanaw lang kay updates ni LMS na academic break mo to then I don't know what just happened, it was accident or by fate. It's just that kung aso karon though somehow ma-pressure ko at some point o kanang overthinker magud kay ko. However, kadong imong gingon ani ka nga nang daghan kay kag mga problema. Pero there's a saying press na kanang the boat doesn't sink because of the water around it. It sinks because of the water that goes with it. And nga na po siguro ang life no kay daghan mo yung mga pressure nga nahitabo. And dapat iling na to i-sudlan og kuan. Masamang elemento. Masamang mga kuan. Pero how about you, Press? Sa ako Naka-hindrance ka ron sa kuan, Press? Well, nakasa ka ng napas tunga-tunga ba ang third year? Pag tunga-tunga sa college life? Wala man, char. Wala. Kuan, lagi ka nang sa una pag-start nako sa pag-invite sa ako sa Sunnyside ni jud ko na kanang wala ko ka feel og pressure pero along the way kay nagid siya kanang pressure di ba between sa academic ug sa atong pagserbisyo sa mga Orients. So nagid siya gamay nga pressure and padayon lang gid gihapon. And then balik ka sa question no ang ako ato is ang challenges gid. Pero if you're a career-oriented na person, kanang always consider na daan ang kanang mga what ifs na kanang what if mahitabo ni siya. So unsa pud ang possible nimo nga kanang solusyon kung mabot ni siya nga problem sa imong life. And then kanang always remember na kanang ang tanang problema na maabot sa ato is temporary jud na naaman jud na siya kanang lagi na siya solution tanan ma-solve jud na siya and kanang moto nakalangpod ko kanang dili jud ta mahadlok nga mo take serious kay along the way lagi makita ra pud nato kung unsa ang need nato i-improve sa ato ang self, di ba? True. Pero how about you? Unsa man? Challenges siguro akong pagkay nga kanang daghan kay what if sa life. Daghan kayo og what if pero it's like murag di ba kamo pud daghan pud what if pero there's a one good kanang line nga in a world you can't win at anything but you can try and somehow connected to sa imong ingon og risk. And ako challenges na challenges sa pagkuan daghan kayo. So di ata mag-isa kay bro. Yeah, proceed to sa next question kay nindot man gud ni. What do you need to change in your life to get your goal? Sugod ito sa imong Press. Hala, nagsulat siya. Dili nagbasa ako sa I think maybe na ay some part sa attitude ata na need i-improve kay though lahi ra man gid atong attitude as a student ug lahi pa atong attitude as an employee. So kung unsa akong mga as a siya kanang need na ko i-change when I become an kanang employee, di ba? So first thing nga akong i-consider nga need na ko i-change is yang akong attitude towards ako ang mga sa akong mga workmates, di ba? Ako dyan na siyang permanent na i-consider. And
Also, dili pod ko mahadlok nga kanang i-evaluate bitaw ko or naay maingon sa ako ang tao. Kay kanang makahelp man gud pod siya na kanang to improve bitaw sa imo ha. Pero kanang lagi usahay pod na kung dili pod sakto bitaw ang pagkaingon sa to, medyo masakitan ta, pero di ba masakitan bitaw usahay kay dili man jud na siya malakayan, pero dili na to ipakita na kanang nasakitan ta. At least na kanang sa ato man gyapon ang kanang murag positive impact, di ba? Paingon ra man gyapon sa ato, kita man ang mo improve. True. Di ba bitaw na press kay sa in the society, daghan siya yung mga criticisms madawat, and some of that are constructive criticism. I'm sure sa inyo mga leaders nagit po yung mga criticisms about kanang sitaw gana kanang more evaluation ba. And sometimes when we are like close or kanang somehow perfect na tong tanaw sa self, masakitan gid ta, pero when we are kanang open for criticisms, di ta maka realize bitaw nga ay ang kani man day kay they are there for my improvement and for to make my future work kanang better than what I did in the past. And siguro sa inyo mga leaders, sure jud ko nga kanang mga open to criticism jud mo kay you're facing a lot of people and you are embodying a lot of students. Yeah, proceed ta kay Ken. Okay. To connect also, especially that giingon nila kuya na correct jud na, especially if you chose this path, especially as a student leaders or anyone in general, I guess. It's like you should be ready to be criticized, to be judged, or anything na you don't need to like tell anyone na, no, mali man mo because you chose this path. And I guess being a student leader where everyone looks up to you, where like sila ga-follow sa imo and everything, I guess what I like also about this, one of the factors na I chose to be a student leader or like something, a public figure to anyone, is how I get to meet a lot of people, and in that way I get to have like a room for improvement bitaw. And then as example, by being here sa like podcast, I get to meet with like sa host or like sa presidents again, and then in that way, just by talking to about your life or like your experiences, I get to also like reflect on myself na yeah, ingana dahil siya, and to assess na I have a lot to improve pa. How about you, Anikka? What do you need to change in your life to get your goal? Feel na ako, I have to change siguro like my habits. Kay kanang more of a habit na gid ako ang mag-overthink, like where di na siya normal at times. So normal ko like nakaingon jud ko nga kanang murag, I think I have to change that. Kay kanang at the end of the day, you'll know when you get there. Like you'll figure it out when you get there. Like, oh my God, nakuha naman din ni kanana our baby step. So kuan pod, feel pod nako, I have to learn, like I have to change I have to change the way nga i-trust nako akong self. Like I feel like kuan kay ko as a person, like di kay ko kanang musalig sa akong self, like kanang mag-question ko, mag-doubt ko, and then di naman po siya kanang kuan, pero people pleaser man gyud ko. So before I've learned guys pero kanang nakaingon gyud ko nga dapat dili ka mo trust sa kanang validation bitaw sa uban, kay you're doing this for yourself. So kanang makaingon ko nga kana ako jud ang i-change, especially if kanang kuan kanang para sa akong goal, like sa path sa akong goal, kay along the way kanang daghan man kay murag along the way kanang daghan kay ma-encounter nga changes, so you really have to adapt. So akong naingon gid sa akong self, if kanang pag mo adapt ka, you only have yourself. Like wala ka kay balo nga 5 years from now, like lahi na di ko nga eskwelahan. So if mo balin ko eskwelahan, kitsa man akong kauban, ako ramang kaugalingon. So you have to really love yourself first. Pero yeah, kanang kaingon ko nga like I have to let go ana nga habit na mag-overthink, kay dili gid na siya makatabang, especially if padung kasi mong goal na kanang overthink, where dili ma-plaster imo ang una-una. So yeah, and to learn to trust myself more.
Pero, nahimo namang normal ang pag-overthink ka nga Lagi. panahon. Pero siguro, ga-overthink punta because we care about We our care. future. And, tao ra pud biyata. And, as what we can see sa other namang mga tao gud ma-compare na to atong self ba nga dili ta gusto mainga na ta. And siguro mong valid ang mag-overthink, ang dili lang siguro valid ang kanang magpadala na ka sa imong pag-overthink. Kay as what Anika said, you'll realize nga you'll get there pag nana ka din ha. But until nga nana ka diha, you just need to enjoy the ride with our life and ride the roller coaster of it nga kanang daghan kay mga challenges. Kay guys, wake up. Life is not a wishing granting factory. Daghan. Before niyo makuha ang isa ka butang, kinahanglan ka na ay let go, na ay sacrifice, mo take og risk, og mag-forgive. Bitaw, naunggoy ko ang mga mistakes sa past na kanang kung dili mo i-forgive imong self about that, maka-affect yun kung unsa ka karon and what you will be. Like kanang dapat ingani jud dapat imuhang future pero kay kanang grabe imong pag-hold imuhang kuan sa imuhang past mistakes labi na pag mag-overthink ka kay di na noon nimo ma-achieve bitaw ang goal nimo murag ay sayang kung sa layup pa miss layup. Pero here kani nga question is gikan ni sa akong friend, a friend of mine nga nangayong tabang kagabi kay dili pa ko maka-compose og mga question ba murag ako mga question mo pud sa ang career in the future. So yeah, I ask help and siguro sa inyo pong mga pag-choose niyo sa inyong career, sa inyong mga courses and sa process sa life niyo ginatake karon siguro asking a help though naingon ka nga you only have yourself. However, asking for a hand is a great help when we think about everything. Labi na kay kanang pag mag-overthink ta, di ba? Pag mag-overthink ta, our own thoughts lang gyud tanan. And ang atong kalaban pag ang kalaban gyud nato perminti kay atong kaugalingon perminti kay I don't know ngano jud ni pag una ta sa atong kaugalingon or kanang mag-think lang tag about us, mag-overthink ta. Ang ma-appreciate perminti or mahuno na to perminti ato ang dark side, ato ang bad side, ang mga butang nga dili ta maayo ana. Dili na to complicate magud na to ang butang usahay. Yeah, dili na to ma-appreciate ang mga things nga we are good at. Kanang mga atong mga achievements. Even me nga ang katong pag-share sa kanang I don't know, nakabantay mo, di jud ko makuha nga kanang regular na misana ana or ako ang mag-host na ana kay di cringe to say kanang Sunnyside podcast si Raven of Ma'am Surat ay nakabalo ako naingnan nga wala pa ko isa ka episode nga ako yung gipaminaw tanan kay murag di man ako deserve na pero pag makuha bitaw nga oy you did well ana murag maglisod kog tuo ba pero yeah, asking help is a great way to ease everything kay makakuha man jud ko kanang mga nag-overthink kay grabe jud ko ka-overthinker like before ko nisulat nag-overthink no mo to nag-picture ko sa gawas gina whatever happens bahala na. Pero kani guys iyang gihatag is isa ka what if nga nako paano sa bitaw no what if there will be time na mahatagan kag hints to not pursue the career you want, what would you do? Actually I feel na sa akong prayer every day like moingon gid ko nga Lord if this is not for me take it. So ako, like, if hatagan gid ko og sign, like, siguro makaingon ko nga, okay, I think, gitubag ni Lord ako answer. Pero, mubalik na pud ko sa akong kuan nga, I know, like, kuan man gud kanang murag, kanang karon na learn ako ang beauty of having faith. Kanang, faith over fear. Like, as in, like, og mag-dwell ra ko too much sa mga kanang what if, wala jud ko yung murag maabot. So, ningon ko nga, if ever, like, karon mo, nagagali kay science. Oh my God! So, nakaingan ko nga, kuan, like, one day, kay balo ko nga, i-unfold yun na ni Lord. Pero, ang ako yung prayer, if makakita ko og like, science, ginaingon lang gid nako nga, prepare me. Like, kanang, hatagi kong science, pero, i-andam akong self, ug unsaon ako na siya pag-adapt. So, kato nga what if kanang hatagan ka og science siguro kuan na lang jud like dawat na lang jud mara gid ang maingon nga dawat na lang jud nimo kamatuoran nga dili jud like naa magi time nga something na imong gusto nga di gid itugot kay ako trust nako like kanang rejection is redirection. True. So if dili gid ka mo kanang dili ka makaabot ana then I think you are meant for something more. So
basin di ay like nakita ni Lord nga kanang if diri ka ibutang dili ka mo excel ana kanang limited ka if diri ka kanang maka-explore ka like para sa imo kuya if ever like you know if ni-stay ka ato nga kuan nimo before dili ka mo abot diri like kanang Diba? you know more gi-redirect ka because you are more mold gid niyang ni Lord mga like gi-shape gid na imong passion for this especially kanang more diri gid nimo na pour ba ang imong talent kay dili ka lalim mag-host. Like, oh my God. Ma-amaze ko kay like, grabe. Okay lang. Ay, actually, di siya lalim. Labi na itong, amot sa itong episode, first episode na sa Sunny Side, naku, di ako kurog-kurog niya. Ginakuan ko nila, Ma'am Ina and Sir Ron, pato so, shout out sa inyo diha. Di siya lalim. Pero yeah, I agree with you, Anikka, that dili yun siya total rejection when we don't get what we want in life, but somehow it's a redirection. I think it was Tony Gonzaga once said that God destroy our plans because He has better plans for us. And kita mong good na mga tao good. Kaya grabe gito ka ng mga pala desisyon kayo sa life ba? Karang magbuot bitaw. Like dili na para sa imo pero Lord, please, pwede focus jud and siguro dapat dili gid ta magganang i-push gid kung unsa gid and what Anikka said, though mo yung dawat-dawat na lang. It's true, dawat-dawat na lang. Dawat-dawat because you're destined to something better in life. And life doesn't stop in one failure or one kanang wrong direction nga muna doon. It's di ko muto nga ang life kay na ay one direction nga diha taman. I believe nga that ending is another beginning for a new adventure in life. How about you? Okay, human naman yan. Sige, go. Maybe also how if I were to receive hints na dili ni para sa ako, I guess I need to assess kay if naday gi-send na hints, then I need to assess na unsa di akong gibuhat karon na to the point na do I need to do more, do I need to excel more, but because of like Anikka said na rejection isn't always a bad thing because it can lead to a redirection, which I always see rejection as like somewhat di mo siya like toxic positivity, but in a way that if I get to receive rejection, then I get to assess myself, I get to see or to improve myself na maybe na redirection pa daw na mas mo excel ko or mas mo better ko. True. Ikaw, Fresh, how about you? Kuan ba? Kung na-ay hints, flexible man ko. Wow! Joke lang. Bitaw, kung na may mga anang mga hints, so, maybe, like, see for example, tayo ko ng example lang sa na hints. Like, for example, na kay plan nga, doon, example lang ha, like, yan ni Ulan. Ni Ulan, oo. Kintahay lang ka. Kuan, Payong. Sa tayo na mag-taxi, char. Dapat man yun nga mas straight ko, dili na ko ngayon, char. So, ang tanan kay naman dyan na reason, di ba, ang tanan. So, dili lang nato i-limit ang ato ang kuan, ang atong self nga, kanang, bisan pag goal-oriented ka na person, ayaw i-limit imong self na kanang, diraan na lang gid pod ko nga path, di ba? So, kinahanglan pod ka nga, mo explore pod sa uban butang para if ever nga naaman na-hint at least napod kay lain nga choice. Tama. Di ba? Wala na ayaw i-limit imong self sa imuhang path karon. So kita as a student leader, so kanang murag I don't know if murag dream man siguro tatanan na mahimong public servant, di ba? At the same time, ato po di porso ang kung unsa ato ang gi kuha nga kurso, di ba? So mo na siya nga if dili man para sa ato ang public servant, maybe pwede na to magamit atong course diha, Charis. So mo ato siya, ayan dili na to i-limit atong self para sa ato ang goal nga kanang career. Tama. Pero bitoy, tama tayo magiging na person. I love the confidence na iyon ka nga flexible ka. Well, ako nga na flexible lang pug ko kay pagdana ko sa certain point nga nang back down na kayo. So, wala ko choice ba yung flexible na lang jud like ako lang kung unsay naa karon. Yeah. Mo na lang akong i-utilize. Utilize. Kay lagi dagan kay kanang mabutang jud ka sa life.
nga kanang sa part nga wala jud ka nag-expect. And diha ka murag matest imong self at the same time, murag maka-regain ka og maka-gain kag something new, maka-discover. Kan actually guys, ganahan yung ko pag mag-overthink ko ha. Kanang gamay lang mag-overthink or na ako sa pinaka-downest place sa maka-down kay ko ba kay pag-ingan na kay murag maka after mo good breakdown mo to ko nga na breakthrough. And yeah, murag makahatag og boost, maka-boost og confidence and to face life again. Ano sa naman ko? So next question daw. So kani kintahin na okay na mo sa inyong life, nakapili na mo og kanang course. Pero naman gyud ka ng mga factor gud nga murag makapag-drag sa imo ba to think twice before ka kuana nga ana nga decision. Pero what are you willing to do to get that job or to get that career? Ikaw daw. Ako, what am I willing to do to get to that career? Siguro ako, wala pa na ako. Hala, what if na ako earn? Wala pa na ako na-think. Pero, siguro ako, kanang what am I willing to do? What are you willing to do? Kanang, siguro, acceptance ba? Kanang, what's what ako willing to do to get to that course ba? Yeah. Or like willing to do to be a lawyer. Ganun. I-sacrifice na ako akong mga dreams nga mulayo bitaw to being a lawyer. Siguro na kanang I have dreamed to become like something nga kanang itong medicine. Pero di man imposible nga mag-doctor ka, mag-lawyer pagka, di ba? Pero kanang when you think of practicality and dugay kay ka mahuman, like dugay kay ka mag-explore ka sa world. Yeah, dugay ka mahaman. So, makaingan jud ka nga. You only have to choose what your heart wants you to do, or like you only have to choose what's the best for you. Like you have to choose kung unsay practical, unsa na po'y kaya nimo maabot. Like unsay kaya ra pod nimo ma-sustain in ana ra good. So I think that's what I have to kanang decide on into getting to my future career path. Kay, like, you have to accept the reality nga kanang najay inana sa life. Like, that's the beauty of life nga kanang murag kuan gyud, like lagi things nga dili gyud mo go sa imong way. Pero always remember, ang ako ra pong ginatal sa kong self nga ang opportunity dili na mo abot sa imuha if dili nimo deserve or dili ka murag deserving ana. Like di mo gikahatagan, like for example kaning atong pagka-president, like di mo pud siguro tahatagan ani nga opportunity if dili ta makita sa mga tao nga we have the kanang capacity to serve people. For sa imo host ka dili, di ba pud ka ma-host, if like di ba mar ginana gyud siguro ang life nga di makaing-ani o dili kay ana. So ikaw, di ka ma-lawyer o kuan, di ka mo atog law school. So, like, kailangan dyan siguro ni mo i-let go ang mga stuff. Letting go. Ano na dyan? Acceptance and letting go. Sige. I think sa ako, as someone na, even though undecided pa ko sa kong career path, I always believe in myself. Or like, nadyo ko'y, like, ginadumdum press sa kanta ni Taylor Swift na, I gave my blood, sweat, and tears for this. That everything I do or will do is I have to do my best. I have to do everything like effort na at least if I look back onto it, I will pat my like shoulder na, okay, you did your best, you did everything. Even though you failed, at least you did all. Like accept rejection and stuff, but at least you did everything you can do. Wow, thank you, Ken. How about you, Press? Ako ay willingness to step out on our comfort zone. So, kanang sometimes pod kay makauna sab ko nga kung unsa ang naa karon, mapod ako atubangan nandun. If na ako'y kanang sometime, then that's the right time siguro na muting na pod ko para sa future. Pero dili mag-overthink ha na kanang i-complicate na ako, daghan na kay kog what if para sa future. Kanang focus lang gyud ko kung unsa ang naa sa not only focus kay syempre magunaw na pagka sa kuan kanang masatagan nimo og time ang imuha kung unsa ang naa sa present, diba? Ang balik ko nako willingness to step out on our comfort zone.
Wow. So, mo similar like ito, Pres. Kaya ako, in the name of being happy at the same time stable in life, I'm willing to risk and leave everything. Pero bitaw, yeah, as what I've said, I have no, like, kanigid akong gusto mahitabo sa akong life. It's just that all I want is to be happy, stable, and kanang good life. Good life siguro, muna akong kwan. And katong imong gingan na trophy wife, right? Somehow, pero nasa husband side, no. Pero bitaw, gusto lang po na ako kanang stable lang, good job, kanang happy ko, at the same time, good pay. So, no, trabaho to, gumig sildo. And, yeah, nga na, stable lang din yung life, happy life, and good environment. And, kabalo ko, for me to achieve that, I need a lot of sacrifices, tears, blood, sweats, and everything. And siguro, inga na gid siguro ang kanang pinaka-basic nga kuan sa life nga wala mo libre gud. Wala libre. So you need to pay for that, sacrifice for that, work on yourself, and just like what Anikka gaina have said nga kanang you just need to know your strength and your weaknesses para di ra kay bitaw sakit bitaw pag nanaka sa certain point. Pero sakit hindi hapon. Pero sige lang, fake it till you make it. Madawat ra nimo. Gaslight lang. Major in gaslighting ra diri. So, our nato sa ato ang last two question. Additional last two question, pero can work somehow a message bitaw for your fellow students, labi na ikaw nga musuluday ka og senior high, ikaw college, and ikaw pres nga nasa college. What's your message to your fellow students nga contemplate or naglisod mangita, I mean naglisod pa karon ni og choose sa ilahang for future careers, labi na mga nag-overthink karon. Ikaw doon na persingan si Anikka. Siya expose. So, to my fellow students, remember that our journey will not be always be smooth, diba? So, always consider nga na-adjud tayo mga challenges in life, and balik ko na ako kaganina sa among giingon na we need to be flexible kay para if naa may mga challenges nga moabot, then napud tay mga possible nga solution, no, natay mga possible solution daan nga kanang iandam para sa mga umaabot na mga kanang problems sa ato ang life. And always lang jud ta focus kung unsa ang naa, and then if you have some time, then think for the future na dayon. How about you, Miss Khen? Okay. Hello. I'm not just sharing this to my fellow students in Pueblos, but and students in general, especially to those who are still undecided. I know what it feels like to be undecided in things, to overthink, to always question, like everyday just sa life na ay unsa kay akong kuanon, like the fear of being left out, where everyone have their own goal, where everyone have their like kanang career all together, or like life together, while you are here not knowing what career path to take. But I always think, or let's always be very mindful that we tend to criticize ourselves too much, but we also forget to pat ourselves together, or to pat our shoulders that even if we are doing this, even if we are overthinking, at least we did care. At least that if today we are still undecided, we get to assess ourselves na it's okay to be this way, because it doesn't make us different from the others who have decided on their career paths. But at least we get to know na we're not alone in this. Your feelings are valid. Thank you, Khen. Okay, I'm not alone. How about you, Anikka? Ito final, gabi sa Ay, sa final na. Message lang for my peers. Siguro sa atong stage karon, we are very, kuan pa man gyud kanang, we are very, siguro kanang, dili pa loose pa kayo, ta we're not very, kuan pa gyud. Pero, always have faith in yourself. Kay, you know, when you have faith as your constant kanang occupant sa imong life, fear just passes by. Like, you know, and then, kuan for me, faith kanang comes with gratitude. So if you believe in yourself, you always,
you're always grateful of what you have. Kanang murag you always kanang thank God for like everything na lang gid ba? Nga kanang Grateful. Being grateful. kanang murag being grateful na lang jud nga if you have gratitude maka-thank mo ka nga ay kanang thank you kay nako ani kanang murag makontented ka like inana. So labi na sa ato karon na daghan tay mga expectations and katong gingon natin na kanang murag makita bitaw ka og kanang people nga murag hala ka plaster ba sila kinabuhi oh my god asa mo ko na fit ani pero as I've said if you have gratitude sa inyong heart makayon ka nga okay lang at least kanang ma-thankful ka mga bahala og wala pa ko diha at least nakaabot ko diri kanang inana. So siguro sa ato karon like kuan lang ta kanang always have faith kay in the long run kanang kita raman pod ang musalo sa atong mga pangbuhat and katupod pero it's okay to kanang ask for help ha like kanang ako lang ba is kanang ayaw kayo depend sa others kaya we're that's just attachment issues siya lang pero kanang ingana lang yun nga para sa advice na sa akong peers kanang ayaw pod kayo mo ka pressure and para sa akong mga friends ba like kanang peers kanang know where you stand in your life kaya you really need it like ayaw mo pagpadala sa imuhang kanang friends nga for example choosing a course like, ay sige kay akong mga barkada mag-STEM sila to na mag-STEM ko pero ikaw di ay kay ang imuhang mag-accountancy ka lesson sad so like karon as early as now we should know where to stand kanang when to speak ana gid ba kanang basic ko lang gid sa life kay magamit biyagin na siya in the future. So, Yun, thank you, Anikka. Well, ako, di po ko magpaiwit na. Napo ko mga message ang mga fellow graduating college student. Nga, somehow, wala pa wala pa gid mag-unsa gid in life. But, siguro guys, you need to stay calm and hinay na, dili nila ka nang marag ilahag yung passion ng course. And so, makita na akong self, inga na. But, uwing ko permitting nga, enjoy the ride and keep exploring and dapat ka nang dili bitaw mo makontento sa pod na-contemplate o kanang basta kanang stay calm and just have faith kasi ako kay dili halata no pero I always do pray and I always have my rosary wherever I go bisag unsa kay in life nga murag kanang nabitag problems daghan na kay problems and dili ka makapangayog problems. Prayer is the one thing nga makayon ka nga this is my constant and maka-regain ka tanan and though cliche siya paminaon as a guy nga murag kanang as unsa nyo makita nga loud but mayon jud ko nga bisag unsa na ka loud ka tough nga guy ka clever ka gara-garaon but mo down jud ko perminti when it comes to when we talk about faith kay di ko sure ha kung wala ko'y faith o dili ko'y nga kakuan kay Lord. Di ko kawan nanaday ko diri and as I move siguro kung makapasar ko sa akong thesis as I move siguro sa wala pa relax lang di ba lang ang clap sa kuan pag maka-defend pero bitaw siguro pag maka-graduate ko siguro ay i-vouch nila ako tanan kay Lord kay lost you go when I was senior high and college sinan mo first year second year COVID biya and smooth ra kay ang tanan so pagka third year doon na nag-start and ikaw fourth year so lisod ki contemplate mo tanan pressure mo kadali ba ni unsa may nako murag mag-graduate na ko ana but it was all in prayer nga nakaingan ko nga okay one step at a time thesis sa karon so thesis sa karon inga lang kay I am worried man good when sa CAF nag-choke na ako sa CAF or sa kanang mga tambayan nga murag makain ko ba hay dili na gid mo nang dili ko anang magsige problema with or magreklamo sa life nga ingana ko galisod ko kay kabalo ko nga dili lang ako daw gina-validate gina ko nga lisod gyud ang ako course pod og galisod ko thesis pero sa ko mga dili man pwede nga mag-ingana lang ko permanente because I believe everyone has its own purpose and every path in life has something for you to para mahimo kang much better pa sa unsa ka. So to everyone who's listening and who's watching, by the way, you can stream on Spotify, Autovlog. Bitaw, just do what you can today and just do your best.
kay these youngsters, what if no mag-podcast ta sunod pag Tama. mga after mga 10 years ako siyang butang sa akong schedule. Evaluate nato kung atong mga plans sa una. No. Yeah. Pero lahi ra jud pud baya if you surround yourself with good people. Good people. Yeah. Yeah. Mo sa din akong advice pud sa akong mga friends and peers. Like you surround yourself with good people kay kanang di bang gid maiwasan sa to life nga nay mga negative people nga mag-bring out. Uy, familiar lagi. Pero bitaw, once you surround yourself with people who uplifts you, lahi jud ang effect like kanang mas momotivate. Oh, like oh my God, tara, let's go. Ano yun? So, kani sila guys, kani nga circle. Positive kayo, sir. Yeah, Pero kanang kay lang. man ka kay given naman good nga daghan jud. Ang mga tao jud na jud ika-istorya tanan. Ginabalik-balik jud nako every time na ko encounter nga murag na something problem with interacting with other people. Mga jud ko for me. Na jud na ika-istorya tanan. When you do good, pangitaan jud ka productive. Tama. Yeah. And that's something you can't change about. Kaya ang mga tao lahi-lahi og gigikanan, lahi-lahi perspective. Og lahi-lahi wala sila kana bitaw ang tawag na standard sa life nga hilong diha tas kay standard wa mo kinaabot sa life. Hadi siya. Pero yeah, tanan jud na ka istorya. Mo nang moingi ko perminti nga. Do what you can. Do what you love to do. Do what makes you happy because at the end of the day, the only happiness that will matter is your own happiness. Amen to that. Pero karon challenge sa inyo ha. Ay, challenge. Mag-TikTok ka. Mag-TikTok ka. Uy, gano'n ka. Ito, message lang to your younger self, to your innocent self. Hello! Uy, pinuhila. Charot. Koan, siguro, I am proud of you and kanang what you have become now. Like, daghan kay giagian si mong life nga wala ni mo gi-expect like totally ay hilak pero like wala jud ni mo totally expect but you know you're getting there and you've come a long way and kanang baby steps lang okay na everything will be better everything will work out ano lang Go, Ken. Hello. Bold mo ilak. Bold mo ilak. Hi. Wala mo nakuan. Sorry ha kung nakalitan ako. Makatouch siya like. Sorry. Hi. Ako gyapon gwapa ako. Very, very kikay gahapon. I'm still the kikay when you thought na abisigar ni mo na. Ever since I was a kid, I'm very kikay, like a lot of accessories just like it now, and everything like feminine and such. So yeah, I think what I would want to say to my old self is that I'm really grateful and very proud of you that you, just like me today, I have come this far, and yeah, I think mupalit ra hog daghang dulaan para sa imo. Sino nakot off guard? By the way, naday ko ay sige ikaw sa rest. Ano sa okay. Okay, go rest. Sa ako of course. Charming. Thankful kayo ko sa imuha kay naabot ko ani na kanang na moment na mag-serve sa gamay na community nga wala na ako gi-expect actually, di ba? Unexpected lang jud kayo to siya. So, kanang thankful kay ko sa imuha kay naka-survive ka and untana mo padayon pa ka sa mga future nga challenges ug daghan pa jud kayo. Thankful kay ko kay despite sa mga challenges kay kanang sa mga na-encounter na challenges kay actually naka-survive na dyan po siya. Diba? Tears of joy. Lagi, tama. Baka ingon kasi mong old self no nga kanang murag wala ko diri og wala ka. Oh my God. Kasi mong old self, di ka makaabot diri pero hello. Ganun. Sige lang. I'm excited to see you all nga kanang you're doing what you love in life and when you do what you love in life, darong kayo nga you're successful. Okay. Tama. Yeah. So with that being said, it has been an hour na pod. So everyone, thank you so much for being with us. Thanks so much for being with us. You can stream this podcast on Spotify and dapat day kuan na ay donation drive sa CB main lobby mga next week. So you can
Put sa kadong madulaan ni imong paliton. Ay. Share Share. So you can give your gift to mga toys, goods, or grocery or clothes. I think it's all good since it is a gift. Walay perfect definition of a gift. And basta kay kanang from the heart lang yun yung gihatag because God loves a cheerful giver. So para ma-bless up mo. And to make, syempre, para po ma-feel sa uban, ang essence, ang Christmas, because it is December, though di pa na ako ma-feel yun nga Christmas na. Pero tugnaw na dyan kaayo. Samahan ng malalamig ang Pasko, good, very good. Ma-change na din siya, ma-Christmas na po din siya. True. By the way, thank you so much, Anikka, Khen, President Christian, for showing up this episode. Kabalo ko na dyan may klase. I was expecting wala klase kay Friday na nakalimot ko nga, ay, ang schedule man day sa basic ed kay from 8 to 5. So thank you so much for sharing your time, your insights, Press. Ken, thank you so much, and I am very excited to see you all Thank you so much. succeed in life. Oh. And without further ado, ladies and gentlemen, thank you so much for watching Orients. Thank you so much. With a happy and very grateful heart, this has been your college buddy, and this is on the Sunnyside Podcast. And your college buddy saying thank you and have a great day. Bye! Thank you, Press.